Hi guys, so balik lagi kita tayo sa PM Sara. Ano ba dito? Rally. Support support sa tayo guys. So red and green. Simple na ID. Hanggang sa mga business terms. PM Sara, solid. Renewable energy. Konting panahon na lamang
kayo yung nasa dulo. Yes! Nasa dulo ng bola, MVP Road. Wala na din ang magkamayo. Nasa dulo ng MVP. Taas na kamay. Hindi mahulungan ang kanayo. Hindi na po mahulungan ang kanayo. Tumingin sa throne. Tumingin tayo sa throne natin. Gusto ko rin i-recognize po natin at acknowledge ang presence po ng ating bossing sa Kongreso, ang ating House Majority Leader, ang ating pong boss sa Lakas Party. Maraming salamat po, Congressman Martin Robotes! Ang susunod na mayor ng Quezon City, Mayor Mike Defensor! Panoorin po na ang magpapalaya sa Quezon City, Mayor Mike Defensor! Maraming salamat, Loli and Kong Precious. Tatlong linggo na lang at may bago ng Pangulo, ang Republika ng Pilipinas, Bongbong Marcos! Kayo ba dito ay binayaran pumunta? May bayad ba kayo? Mahal niyo ba si Bongbong Marcos? Ipaglalaban niyo ba si Bongbong? Ang ating Vice President Inday Sara, kinatawan ni Senator Bato de la Rosa, sa ating po mga senador, mga kasabang kongresista na nandito, at ang aming mga konsyal na kasama sa malayong Quezon City. Alam niyo mga kababayan, etong COVID, lumalaki na naman sa iba't ibang bansa. Sa Shanghai sa ngayon, nag-lockdown na. Sa maraming parte sa Europa, nagkakagulo ulit sa pagtaas ng numero ng COVID-19. Tayo po, bagamat hindi pa tapos ang COVID, number one ang Quezon City sa pinakamaraming nagkasakit. Number one sa pinakamarami ang namatay. Kaya mga kasama, kailangan paglaban natin sa COVID, sa pagtaas ulit nito, kailangan po ayusin ang pagsasaayos ng pagbibigay ng ayuda. Dito mismo sa kalding to, nagpipila-pila ang mga tao at nagkukumpul para kunin ang ayuda. Pag tayo po naupo, kasama si Winnie Castelo, ang ating mga kongresista, yung ayuda na yan, kung hindi GCash, ibabay-bay na sa inyo para huwag magkakaroon. Hindi gumatang sa inyo. Dadali na namin sa bahay ninyo para hindi kayo pumila, hindi magkumpul-kumpul. Napinapipila pa ang taong bayan. Pero mga kasama, dito po, sa paglaban natin sa pandemya, marami ang nawalan ng trabaho. Tama? May pera ba kayo? Wala! May pampuhunan? Wala! Kaya nga po, Mr. President Bongbong Marcos, hindi na namin kailangan ng tulong ng gobyerno nasyonal. Kaya na po ng Quezon City, ang pondo namin, 30 bilyong piso. Magpapautang kami. Walang collateral, walang interest. Hindi na kailangan ng Quezon City ID. 20,000 ang babayaran. 200 pesos lamang buwan-buwan. Sinong gusto umutang dito? Huwag kailangan na namin ng tulong nyo.
Mr. President, ang dami ng gustong umutang dito. Pero sabi nga ni Pangulong Bongbong Marcos nang siya itanungin, kung iiwan mo lamang ang isang programa, tatanggalin mo lahat, ano ang programang yan? Ang sagot ng ating Pangulo, edukasyon. Dahil walang bansa ang umunlad ng walang edukasyon. Kaya nga po, mga kasama, ang pondo ng Quezon City, 30 billion. Ang pondo ng Makati, 18 billion. Dito po sa Maynila, 18 billion. Sa Taguig, 12 billion. Gagawin na rin po natin ang ginagawa nila. Kasama na ang siyudad ng Valenzuela. Sa Quezon City, bibigyan natin libre sapatos, libre uniforme, at libre ang gamit sa eskwelahan ng mga estudyante. Dating unang kuleyo, sa bawat isang taong estudyante, 20 lang ang magtatapos sa Quezon City. Kulang at walang pantustos sa pag-aaral. May pera ba kayo pagbigay ng pamasahe? May pera ba pagbigay ng baon? Kaya na po, gagayahin na rin natin ang ginagawa na rin naman sa ibang lugar. Magbibigay tayo, hindi kailangan paliduktoryan, hindi kailangan sabitoktoryan, hindi kailangan top 10 o top 100. Basta ang bata may pangarap, ang bata may pagsusumigap, ang trabaho ng gobyerno hindi umaman kung hindi magbigay ng oportunidad sa ating mga kabataan. Magbibigay po tayo 1,000 a week, 4,000 a month, 50,000 a year para scholar ng Quezon City pag-aaral nila sa kolehiyo. Sino dito ang gusto mag-aaral? Pati si nanay mag-aaral na. Aaral ako. Enroll na ako. Dito po, Mr. President, sa mismong lugar ng Kongreso, nagkaroon na po kami ng proklamasyon. Pinagtulungan po namin ni Winnie Castelo na dito sa NGC o National Government Center, humigit kumulang 70,000 families ang nabigyan na po na karapatan bili ng lupa. Ngunit sa ngayon, ito po ay nasa NHC. Ang kailangan po namin, ilipat na sa Quezon City ang pag-aayos ng titulo ng National Government Center upang magkaroon ng katiyakan sa paninirahan ang mga tao dito. Pangalawa, Mr. President, ang aming senior citizen. Marami po dito, bagamat may batas na, ang hindi nakatanggap ng 500 peso a month allowance. Tama? Kaya nga po, hindi naman po namin abusuin kung hindi kung sino lang ang dapat yung aming senior citizens na tumanggap ng 500 peso a month allowance pagdating ng Mayo. Pag-upo ninyo at pag-upo ng ating mga kasamahan dito sa Quezon City, ang senior citizens tatanggap na ng 500 a month allowance. Higit po dyan, amin din po na pag-usapan kailan makukuha ang 100,000. 100 years old. Kaya nga po, ang gagawin namin dito lang sa Quezon City, pagdating pa lang ng 70 years old, 50,000 pesos. Pagdating ng 80 years old, another 50,000 pesos. Ang hindi po malakpak pag nag-senior citizen, walang allowance.